Si Ate Jenny. Luluto ng pikidilyong alamang. Tinanggalan niya na ng asang yung alamang. Asan na yung alamang, te? Saan na yung alamang? Yan po yung pipikidilyohin niya. Yan. Yan ang kalupit sa Ate Jenny. Pero mo, natsagaan niyo yan na hiniwa yung tiyan. Tapos maglalagay po siya ng palaman. No? Oo, tingnan mo. Naligo naman kami. Ito. Si Paring John, yung din naligo. Namoy ka raw, Paring John. Singot na kayo. Ayan po. Itataas ko na yung ginawa kong grills. Tinuro lang ng tatay kung paano. Kaso lahat pala pag nag-welding ka, hindi ka masyadong pasmado yung kamay. Kasi yung mahirap din talaga mag-ano sa dikit. Pero nagawa ko naman. Yan. Pero konti pang practice sa pasunod-sunod na mga project. Siguro mapag-aaralan natin to. Yan. Oh, Yung ano ko, so nagdan na wala na. Ginawa ang kamera. Sana, tayo. Hey! Nakikika. Hindi nakasum. Pabaras na. Yo. Yan po lalagyan ni tatay ng stopper. Yung dyan sa pinto. Kasi baka paglaruan ng mga bata, hilaing bigla, lalabas yung pinto, baka masira yung bisagra. Hindi naman no. Ano yan mo? Demi pa. Ibay. Bilog. Ano bang talim yan?
Ayan, okay na. May starter na. Ayan po ha, mga dito po ngayon sa Balik na yata eh. Hindi pa. Pencil. Paligid mo ba? Brad? Sa yung bag ni tatay. Pinsil. Pinsil. Ha? Ako daw tol. Tayo sa Maria. Tapi, ito mo ito mo. Saan ibang tanim yan? Hanapin ko. Tingnan mo nga doon sa ano, sa magnetic. Magnetim. Yung maliit, yung mga kanino. Ito. Saan? Ito. Titignan mo natin. Pwede mo na. Yan ba? Ayun, dalawa. At ang baba na natin dito, sir. Ano ito? Ilan ba? Ma! Pinagtaman kami si Mami! Sarap yan.
Ikaw, mama. Alis at makabili ka. Sabi ko na yan. Ito alis sa akin. Hindi na dyan, sumabago ko. Yaman ka. Maraming tao na rin. Maraming tao na sabi. Ano siya? Maraming pera yung mga Portis ka na yun. Lalo na yung ano yung hindi na kasama yung wala nang i-game. Yun, wala kang maganda. Wala yung mga yung mga kapatid. Ito, pantang na yung direksyon. Ay, lahat mo na. Man, nakati man tayo ng mga. Hindi ba gano'n? Wala din. Ay, wala. Oh, pero ikaw. May ikaw tigitig eh. Betul talaga. Diretso. Nabawa ko. Sa'yo ba kayo ba? Ha? Wala mo. Bupitin na lang. Ano sa kanila? Ano sa kanila? Sige. Abag mo yan. Yung batok ang buhay. Tubig. Yung bago. Hindi mo lagi pamilya. Nakikita na yung ano? Oo? Nakikita na yung ano? Ito na siya. Wala na. Ay, hindi ko pa si Pira. Antay. Teka ba?
Kalma. Dito ha. Ito. Yan. Hindi ka din ang iwan. Yan. Tingnan natin. Parang nagari. Ay, yung nagalit ko. Dala mo? Parang Ito. Tayo. Ito may patungan. Ay! Ayo. Mataas. Gusto ba? Wait pa. Malaki ba ito? Malaki siya, oh. Oh. Ay, lumiit pa para dito. Yan. Oo, lumait yan. Lumiit dyan pataas. Kaya wala ano. Diyan, sakto dyan. Hey, oh. Ay, pumasok. Wala pas doon. Dito. Photoshop. Yan. Tulog mo nga. Ano? Pataas ito. Mas nakakatawa ko dito. Pwede. Sige. Ano? Ha? Ewan ko lang ito yan.
Dito na lang. Dito na lang. Dito na lang. Kailangan lang ako eh. Buhay na. Guys! Kain naman kayo! Kain naman, Brad! Brad, dinner! Tay! Dalawang tatay! Diba kinakain ko? Ayaw! Kainin kita eh. Ayaw, baro. Hindi pa lang buhay. Matulis. Ayan. Hindi lang ka ano. Ito. Hindi ka din. Kuha din. So, yan po yung purpose niyan. Stopper. Ang kalupit talaga si tatay. Ito yung nakotol. Oo. Yun! Amoy! Ganda mo sa suot mo. Kain na. Ganda talaga. Kain na po. Ganda na rin ang kwarto Nagpit mo. ko sa akin. Hello, ano po? Ha? Kain muna. Kain nona. Kain nona. Kain na. Kain nona daw, kain nona. Ano yung sunod kapitan? Ibon. Kainan. Kainan tayo. Ulam. Ito. Usawan. Ito. Tira. Diba? Yan. Ito sa mga mahilig nito. Alamang. Kainan tayo. Paborito. Sabay natin. Para makasabay man ka naman magkaon. Hindi magkarap pa ori-ori. Wala, sabay na kaon. Badit. Ayan po. Nakakain na. Hi. Buhay ang kanin. Hi guys. Yes. I'm Nona from Ilawod po. Sorry, joke lang. Ayan po. Kakatapos lang po ni Kuya Jong na kumain. Ano po interviewed po kita. Ano po pakiramdam ng busog?
Kaya na sila. Dito. Boleh sa We are next in line. It's no more talking. The question we have to say. Hey! Ako! Kamu? Dali. Dali naman. Malupit ang stopper. Malupit ang stopper.
Magkali ko ba? Diyos mo, magpatabi ko eh. Bisa yung pa. Silyo? Pagkali mo ka? Yung bakal tol na ano tol, magkali. Oo. Wala naman dito. Wala naman Ako hindi dito ba ano? Baka natiris. Baka natiris. Parang nasa labas. Labas na. Tol! Tula! Tol! Pasuhin naman din ito. Andiyan na sa likod. Ay, ito. Halika dito. Ah, Okay na. dito na. Salamat. Ito nga. Ilagay din natin. Sige po. Semua terus bergerak. Lagi nih, cili masih. Papalapit lang ito dyan. Magpapotol na ito dyan. Ganda. Tuloy ako. Ano ba yun? Ganyan lang.
mali na. 2x3? 2x2. Na. Sabi niya na alam. Damo namin natin. Buwan? Damo natin. Eh, Pikachu, na-export mo lang? Na-export mo lang? Na-export mo lang? Wow, wala tayo. Uwi ka na? Uwi ka na? Ha? Uwi ka na? Sino? Ako na. Ay, nahihirapan ka lang tumayo. Lahat na lang nahihirapan tumayo. Pati yung lusi, ayaw lang tumayo. Wala na talaga. Simot talaga sa mga bata. Help mo. Hangin. Oh. Subok, subok. Subukan natin tayo. Pawis na. Tumatama po kasi dyan. Stopper. Abot pa rin tayo konti. Sa baba. Dito.
Tama-tama ka binawasan ni tatay.